morning! Good morning dito sa aming laundry area. 1 hour to go. Alis na kami ni Sofia. May photoshoot siya today. So medyo nakapag-ayos ako ng konti. And then si Sofia, ire-ready ko siya. Tapos ko lang plansyahin yung susuotin niya. Pero ihahanger ko siya guys kasi dress eh. Baka makunot. Makunot. Ano ba yan? So, buti na lang, meron akong damit na nabili niya before. So, yung, eto, medyo malaki sa kanya. Pero di bali na lang. Kasi wala na talagang iba. Yung lahat na damit niya, nasuot na, dress. Pero meron siyang mga damit na andito pa. Pero 4 years old na yung mga stock ko. Ayun. Tapos, ayusin ko lang yung hair niya. And then, maglalakad na kami kasi wala si Dada. So, maglakad kami. Ayun na, wala ko sasakyan. Ayoko ding mag-public transport. Mas safe pa maglakad. Baka malakad ko siya ng 1 oras kasi medyo malayo siya. Tsaka pala, magmo-model si Sofia kasi merong nag-text sa akin kung naghahanap daw siya ng mga young models, client models na pwede daw niyang gawa ng picture para sa kanyang portfolio. So, sabi ko, okay. So, wala siyang bayad, disclaimer, pero I will get the free copy sa lahat ng pictures. And, yun, at saka gagamitin din niya sa website. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반 Hi! Say hi, baby. Hi! We're ready na. Almost ready. Ayan. Yeah. Come. Hi. Say hi. Hi. Sis, naami siya sa camera. Iyak na naman to. Okay, let's go na, anak. Let's go. And then, ito lang yung sapatos niya pang summer. Kasi yung iba, pang pang winter. Tapos yung iba, hindi na magkasya. Tapos, yung mga ko pala, pakita ko sa inyo kung ano yung mga dinala ko. Hindi ako nagdadala ng bag. Pag nagdala ako ng trolley. Kasi gusto ko yung gusto ko yung madalian. Ayoko yung daming mga bit-bit, ganun-ganun. I'm a very, very simple person. Ganun ako guys, as in, sabihin nyo na hindi organized, pero yun ako eh. Basta sabi nga ni Bana, magdala ng bag. Ay, kapoy magdalag bag, tapos maglakaw lang ko. So, ayaw magdala ng bag. Eto guys, eto yung sa trike niya. Ginamit ko kasi lalagyan ko ng cellphone. Kasi hindi ako magdadala talaga ng bag. So, dito yung, meron akong wipes at saka alcohol. Dito. Sana pa yun? Andito. And then, hinahanap ko yung mask ko, pero hindi pa naman verplick, so okay lang. And then dito, ito yung maganda na part, kasi dito ko lang siya nilalagay lahat. Yung pag pumupo si Sofia, yung pad, Sofia. Tapos ito yung snacks niya. Ayan, may 2 piraso, so dinala ko ng lahat. Water, at saka juice. Meron siyang smoothie, yung diapers, may plastic bag, at saka yung aking water. Kasi in case na maglalakad ako, super init today. 20 degree ata today, so medyo mainit siya. Pero ako ng jacket. Kasi malamig yung hangin. Si Sofia, takpan ko lang siya ng yung blanket niya. Dadala ko ng 2 blanket para matakpan siya. Tapos ang medyos lang siya ng white at saka ito. Ewan ko, sinuot niya to. Eh, sobrang init niya. Sinuot niya. Say hi. Meron akong hat. So, eto yung aking jacket kasi malamig siya yung hangin. Then, I'm wearing a pink trousers, t-shirt lang from Ralph Lauren at saka slippers from H&M. Nakapagbihis din tayo ng medyo decente. Ayan. And also, wag kalimutan, I have my other tripod and then power bank na puno, as in fully charged. And then, etong wire. Tsaka yung isang cellphone ko. So, I'm bringing my iPhone 10 and iPhone 11. Pero wala akong camera. Hindi ako dadala ng camera, okay? And then, snack sa daan. Butter almond cookies. Ayan. So, samahan nyo ako guys, okay? Ayan, dami kong bit-bit. 갑자기 내게 나타나준 너
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍. Andito na kami sa area kung saan magpo-photoshoot si Sofia. Bale, super early namin, mga 20 minutes early, pero para makapag-relax ako dahil napagod ako sa kakalakal. So, ang ganda dito, ang ganda, super. Bale, it's my second time dito. Naglakad din kami before, dito kami nag-jogging, nag-exercise. So, makita nyo dyan. Ang ganda, tapos may river doon. And then, maraming taong umuupo, tapos nagbabike. And gustong mag-join ni Sofia. Gustong mag-join ni Sofia. Ito yung ating model for today. Yay! Say hi! Yeah? Kasi malamig pa. So, medyo maingay lang, pero super ganda. Ewan ko kung saan banda kami. Pero alam ko naman, may siguro napili siya na place. May fountain din doon, so pupuntahan. May castle din doon sa kabila. Tignan natin while hindi pa nag-uumpisa. Say hi! A few moments later. Yay! So? Ja? Ist gut? Ja? Ich bin so mooi. Kom. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. Is that a bear? Yeah. Okay. Wow. Is the bear? Yeah. Yeah. Welkom hier op de... Sit down. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 Astrid! Oh, oh, there. Yay! Hello. Pia. Dan misschien moet mama vasthouden. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 남겨인 Yeah, you're tired? Here. Sophia, kom, ik maak foto met jou. A few moments later. So, natapos na din yung photoshoot ni Sofia. Mga 1.5 hours yung photoshoot lang mismo. So, dalawang damit yung pinagamit ko. Yung yellow at saka yung pink and blue. So, meron din aksidente na nangyari. Nagkaroon si Sofia ng bruise dito. Oh. So, aksidente. Pagkatapos na yun guys nangyari. So, may inaabot siya yung blanket niya. Tapos, nagaganon-ganon siya na nagba-play blind siya. Gusto na niya sanang kunin. Pero ang nangyari is na-short siya. Bali, yung pagkakuha niya, hindi pa siya nakadating sa upuan. So, hindi ko din siya na agapan mismo. Kaya yun. Tapos, ano yun semento. So, ngayon, nagpapahinga na siya. Sana matulog din. So, binalita ko na kay Bana yung nangyari. So, plano ko pa naman sana mag-picture-picture muna kami dito. Pero, hindi na. I-close ko na yung vlog, guys. Kasi, uwi na lang kami. Sabi ko kay Bana na kunin kami, pero hindi pa siya nagre-reply. So, maglakad na lang ako ng konti. And thank you for watching, and yung mga pictures ni Sofia is to follow lang daw kasi madami pa siyang gagawin and it will take few days para matapos niya. So I'm happy about it, and thank you sa pa-sponsor. Ayun, goodbye. Look at the face. OMG. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지